Sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong gumagabloom. Charm Fabric, lamig ay may mga mensahe libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bangong gumagabloom. Charm Fabric, lamig ay may mga mensahe libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kapadungin pa siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kapadungin pa siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo! Smart. Ito kaldero! Smart. Ang galing for everyday! Arong kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Go with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, lamig ay may mga salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, lamig ay may mga salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kapanungin pa siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kapanungin pa siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang common and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart tube. Smart dishwashing paste ko. Smart tube. Pritong ulam na masebo. Mato kaldero. Tanggaling for everyday. Arong kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga.
Max Protektado pa! Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom use. puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Nakagat ika sa ayam, i-Ravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos, i-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City, sa taas sana, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani sa Yusan. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Yung maraming gano'n. Hindi, as an association, they will do that. Bakit hindi nyo binanggit yung tungkol sa transportation na yung bus rapid transit dyan sa busway prior to the SONA, ang dami nyo sinasabi na i-privatize na yan. Yung busway na yan, ganito. This is the solution to our transportation problem, etc. etc. Ba't walang ganon? Pero ang dami nating mga gaya na binabanggit namin ni paring Joel, mga kaibigan, ay hindi naman natin pwedeng ilagay sa SONA lahat ang mga posibleng yun na nakita man natin na pinili ni Presidente kung ano yung pagtutuunan ng pansin. At yun ay dahil sa tingin niya ramdam ng tao itong mga ganito na sinasabi niya nagkulang at kailangan mas maayos, mas mabilis na pagbabago ang ating gawin. Maganda yung pag-amin. Pag-amin na rin ni Presidente doon. Nung isang kaibigan ko na spokesperson to or something ng Makati Business Club. Ayan. Si paring Apa Ungpin. He lauded the President for speaking in Tagalog. At least Tagalog na maintindihan ng mga Pilipino.
Siya pa ba nakakaintindi ng Tagalog? Hindi nga, hindi ko narinig ng Tagalog yan. Especially pag pinag-uusapan, kotse, photography. Mahilig sa kotse ni Mahilig siya sa pa. kotse yan eh. Oy, hindi nabanggit yun tungkol sa sa increase in number of sales, etc. ng kotse. Transportation. Increase ng sales. Ng kotse. Dadami pa ngayon yan, yung American cars, American Zero models. tariff na yan. Zero tariff na yan, oo. Ang mapag-usapan ng mabuti yan. Meron isang ano rito pare na I wanted to mention it. Ako na ba? Cultural sana. Ito, nakita ko na yata. Wala bang binanggit? Meron naman binanggit sa presidente tungkol sa culture at saka tourism. Ano lang, pahapyaw. Hindi masyadong nadiinan. Kasi hindi naman siya nandoon siya sa mga basic Kasi yung tourism sa akin is really basic din kasi kung tayo we want to generate lalo na additional revenue bukod sa remittances ng ating mga bayani na OFW, tourism is it pare. At saka jobs. Kasi ang tourism bro, ayan na yung produkto ayan na. Para hindi mo na kailangan i-process manufacturing, kailangan lang i-direction mo at galingan mo lang yung connectivity mo at lahat para ayan na. You don't have to invent the white sunset. Granted, matindi yung mga kalaban natin, but if you have traveled around na rin, lalo na sa Southeast Asia, bro, kaya nating tapatan yung mga yan. Nakita naman natin the best example nga, yung palagi mo sinasabi, parin Joel, Bali. Oo. Bakit ang Bali nakakakuha ng 10-15 million tourist arrivals a year? Ano ba naman yun? Nakita naman natin ng Bali, pare. Yeah. Ang ganda lang ng kanilang marketing at saka yung pagdating sa ground, ang daling organized na. Parang yung sinasabi mo na yung turista. Parang yung sinasabi mo pag-organize ni Administrator Serious. Organized. Organized. From marketing, pag sinabing ganito mangyayari, ganito talaga nangyayari on the ground. Okay. Sorry, hindi sa binibuhat yung bangko ni Administrator Serious si Jerry. Si Jerry Serious kasi sa LRA experiential, bro. Kung ano pinangako niya, nangyayari. Pagpasok mo doon, mula doon sa pagbukas ng gwardiya nung pintuan, hindi in-inspection yung bangko sa mga iba nga napaka-stricto. Ito, anong gagawin niyo po? Ito, dito po. Ano po ang inyong sadya? Ito na, diretso na dyan sa Everything was so easy. Mantakin mo 15 minutes, na meron na akong tatlong malalaking dokumento yung lot plan ko. Dadalhin ko na lang. Siya pa nagbalot. Ito pa, nasa akin pa nga yung goma. Yung pinang-inano na goma niya. So what I'm saying is, kung ganyan lang ba sa mga pamahalaan, sa Department of Tourism, make it experiential. Yung press release mo tunay. Hindi press release. Di ba ganyan nga yung yun ang paglaban ng Indonesia, Thailand, at Vietnam Yan sinasabi natin palagi na halimbawa, the best thing is Bali. The other thing is Langkawi. In Malaysia. Langkawi, Malaysia. It's the experience makita mong beach doon Itim Hindi, sabi ko, talaga. But they were yung experience. Yung the ease of enjoying the view and having a real, honest to goodness tourist experience. Hindi yung pagdating mo sa yung jetty para uy, ang sarap bumaba rito, okay Then may golf cart, dadaling ka doon sa villa. Yung bang napakadali ng buhay. Pero pagdating mo sa jetty, nag-uunahan kayo doon. Dito, yun na. Tapos ang hirap mong kumuha ng ticket, mga ganun yung may may mga subway ba to? Style pa meron para tayong cattle, para tayong mga baka na dadaan dun sa you're projecting the Philippines as a paradise na tourist destination. Ito talaga yan. Kasi pag ikaw isang turista, ang gusto mo talaga is maayos ito. I will just ako lalayo pa ako para di ba kinuwento ko sa iyo. Ito pet peeve ko to Gustong-gusto ko yung Pasig River. Yung tawag dito, yung ferry na sabi ko sa ibang bansa. Yung kung saan nag-Olympics, yung sa Paris. Yung nagagaano siya. Ang ganda-ganda yun. Ito sa atin, sakay ka sa yung uso kagad ng diesel, amoy na amoy mo na. Parang nasa dabit mo na. Then, pagkain.
lang nga, instant noodles, tsaka nilagang doon? itlog Sa ferry? ang tinitinda ron. Tapos, what do you call this? Concession siguro ng MMD dahil sila nagpapatakbo. Diyos ko naman, sino mapapasakay mong turista dyan? Local nga, hindi mo nasasakyan. Having said that, kita ko, grabe yung traffic ng mga nakatira sa Taguig, Pasig, talaga. Gumagamit sila. Yes. Yung mga estudyante ng PUP, may mga nakabisikleta, madala yung aso niya. It is really a natural sakayan for commerce and Transport talaga yan. transport talaga. Imagine mo sa ibang bansa, they will be able to convert that really into something big, something Huge, beautiful, something it's huge. an experience. An experience na Di ba talaga. yung Hindi ka sasakay ng bus, ng jeep, sasakay ako rito para makarating ng Manila. Why? Di ba Ba't hindi magawa? Di ba yung sa Korea, pati sa sa Seine, Paris, di ba? Anong Paris Danube. Olympics? Sabi ko, okay, sabihin natin may pating daw na malaki ron. Pero still, sabi ko, paano nila na-convert ng ganyan yan? Ang ganda-ganda ng workout. At Tapos, saka, yung view lang, ito nangyayari. Kaya, alam mo, mapagawa mo lang yan pati yung mga sa cruise destination, as everything parang nasa Disney ba yun? Lotus, White Lotus, Philippines, lahat nandun the next zona, pwedeng buong zona mo na tourism kung nakasakali Kasi, diba? I hope inaccept ba ni parang Jerry yung Pasig River? He did. Tapos nagawa nilang half a kilometer mula sa post office. Hanggang doon naman sa may Manila, yung dulo, yun siya. I hope It's nice, but I hope he will expand it to the entire Pasig River, pati yung mga buildings, houses, etc. along the way. Para may destinations ka and then may stations in every. Halimbawa, along the Pasig River, pwede mo na yan yung Asilo, yung Malacanang, pwede ka na magkaroon ng station doon, etc. ganyan. Pagkatapos pagdating doon sa yung Santa Ana excavation site, marami nang pwede gawin doon di ba yung Metropolitan Theater, inayos nila yan. Yes. May park pala yun na ginawa na nila. Now, Gasino ba naman, that park is beautiful, bro. Lagyan mo ng jetty, kasi nga may viewing deck Lagyan mo ng jetty na pwedeng bumaba ron. And then, there's a park, may coffee shop, may kainan, yung coffee shop, yung parang doon yung Spanish, Di ba yan yung yung sa Arroceros? Oo. Yun yung dating Department of Education. Nandun pa rin yung Arroceros na tapos may station na rin ng LRT. Yan. Pwede na ma-workout. Kasi nandun pa rin yung mga puno. Kompleto pa yun. Kasi mo make it a cultural experiential thing na pag bumaba ang turista may coffee shop, ang ganda nito. May coffee shop. And from time to time parang yun nandun sa Bohol yung mga yung ilog na may mga tumutugtog, nagku-cultural show kada daan ng ferry. I mean Lubok River. Sabi ko, bakit nangyari sa Lubok yun? Hindi natin kayang gawin sa Pasig yan. Pwede naman natin gawin. Parts MMDA kasi nagpapatakbo ng ferry. Ewan ko, PTA yata. Dapat isa na lang si Jerry na lang dapat yun Di ba? Oo, yan ang hilig naman niya Dahil yun ang ginawa niya sa heritage, yung dun sa Bataan. Kaya naman parang Jerry na yun. Kayang-kaya na niyang workoutin yan Nagawa na nga niya yun doon sa Las Villas. Hindi, tsaka, ang problema lang, sabi nga, may mga ilang consultant nga ng heritage, minsan si paring Jerry, Mr. Acusar, he gets away from himself kasi na gusto niyang, lagyan natin ng Paris dito, lagyan natin ng Amsterdam. Teka, sasabihin ni Architect Paulo Alcasares. Wala ho naman sa kultura natin yan. Panahon na Rizal, wala pong ganyan. Medyo they try to tame yung kanyang natural enthusiasm, exuberance. Pero having said that, mabuti nang may ganun. May creative talaga nag-iisip na gawin. Pero, hindi yung sasakay ka, instant noodles, nilagang itlog,